sa Papa Dudut Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Dito sa Papa Dudut Stories, may nagmamahal sa'yo. Papa Dudut Stories, Papa Dudut Stories. Dear Papa Dudut, sa lahat po ng mga nakatutok ngayon, huwag kalimutan na mag-like, mag-share at mag-subscribe. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Loli, isa ninyong loyal listener mula sa Kamuning, Quezon City. Ako ang babaeng tinatawag na night owl. Tulog sa araw pero gising sa gabi. Papa Dudut, gabi-gabi ay palaging sumasalubong sa akin ang malamig na hangin nanggagaling sa mga industrial fans ng Last Night Club. Ang lugar kung saan ako nagtatrabaho noon. Pero hindi nito kayang palamigin ang lagablab na mga spotlight na nakatutok sa akin. Hawak ko ang mikropono, ramdam ang bigat nito sa aking palad at tila ba gawa ito sa bakal. Nakasing bigat ng aking dibdib. Sa harap ko ay naghahalo ang amoy ng mamahaling alak, usok ng sigarilyo at ang halimuyak na mga taong naghahanap ng panandaliang pagtaka sa gabi. Papa Dudut, isa akong lounge singer. Ibinebenta ko ang aking boses para sa mga estranghero. Pero sa gabing ito, habang nagsisimulang tumugtog ang mga unang nota ng piano at ng gitara, isa lang ang mukhang nakikita ko sa dilim. Isang pares ng mga mata na kahit na hindi ko direktang matitigan, alam kong naroon sa dulong mesa. Siya ang dahilan kung bakit ang bawat kanta ko ay tila isang liham na hindi ko maipadala. Nagsimula ang lahat sa isang hamak na baso ng tubig. Break time ko noon sa Last Night Club, bandang 10:00 ng gabi. Pawis na pawis ako, pagod ang lalamunan at medyo bad trip dahil may isang lasing na customer na kanina pang hiling ng kantang hindi ko naman alam. Umupo ako sa bar counter, hinihingal nang biglang may nag-abot sa akin ng baso na may yelo. Para sa boses na pinakamaganda sa gabing ito. Sabi niya. Lumingon ako at doon ko siya unang nakita. Simple lang siyang naka-white t-shirt na malinis. Maong at may suot na relo na mukhang mamahalin pero hindi magarbo. Hindi siya yung tipong gwapong artistahin. Pero may kung ano sa mga mata niya na parang laging nakikinig sa'yo kahit na hindi ka pa nagsasalita. Salamat, sabi ko sabay inom. Suki ka ba rito? Ngayon lang kita napansin. Simula ngayong gabi, magiging suki na ako. Sagot niya habang nakangiti. Ako si Marco. At doon na nagsimula ang modus niya. Gabi-gabi siyang nandoon, hindi siya yung tipo na nagpapapansin at nagpapadala ng bucket ng beer sa stage. Nakaupo lang siya sa sulok, ino-order ang pinakamurang kape o cocktail at hihintayin akong matapos ang set ko. Isang buwan kaming ganon, pagkatapos ng trabaho ko ay sasamahan niya akong kumain sa labas. Saan pa ba? Sa mga karinderyang bukas 24 oras sa Cubao o kaya ay sa mga tabi-tabing stalls ng pares. Loli, bakit dito mo gustong kumain? Singer ka sa sikat na club. Dapat sa fine dining kita dinadala. Biro niya sa akin habang humihigop kami ng mainit na sabaw sa ilalim ng maingay na flyover. Sus Marco, wag mo akong bulahin. Mas masarap dito.
Dito totoong tawang nakikita ko. Doon sa club lahat sila nakamaskara. Pati ako. Sagot ko naman. Hinawakan niya ang kamay ko sa ibabaw ng lamesang may mantsa ng mantika. Alam mo yan. Yan ang gusto ko sa iyo, totoo ka. At pangako balang araw, ako naman ang magpapakain sa iyo sa pinakamahal na restaurant sa Makati. Magiging reyna ka ng buhay ko. Siyempre kinilig ako doon, Papa Dudut. Sinong hindi? Ang buhay ko noon ay paikot-ikot lang sa pagitan ng pag-iensayo ng kanta at pagtulog sa umaga. Siya lang ang nagpaparamdam sa akin na may saysay ang boses ko sa labas ng 4 na sulok ng club. Naging mabilis ang lahat, Papa Dudut. Parang kanta lang na mabilis ang tempo. Pagkalipas ng 3 buwan, lumipat siya sa apartment ko sa Mandaluyong. Sabi niya para makatipid tayo, Loli, para makaipon tayo para sa future nating dalawa. Nung una ay parang panaginip. Siyang gumigising sa akin sa hapon kapag kailangan ko nang mag-prepare para sa gig. Siyang nagluluto ng instant noodles o kaya ay bumibili ng pandesal sa kanto. At kapag aalis na ako ay yayakapin niya ako sa likuran at sasabihin, galingan mo ha, mahal kita. Pero habang tumatagal ang mga salitang mahal kita, ay nagiging parang background music na lamang sa mall, naririnig mo pero hindi mo na binibigyang pansin kasi sanay ka na. Napansin ko na lang na unti-unti nang nawawala yung mga future na sinasabi niya. Wala siyang permanenteng trabaho. Sabi niya ay freelance architect daw siya. Pero madalas ko siyang madatnan na naglalaro lang sa cellphone o kaya ay tulog pa rin pag uwi ko mula sa trabaho ng 3:00 ng madaling araw. Marco, nakapag-apply ka na ba dun sa firm na sinasabi mo? Tanong ko isang hapon habang nag-aayos ako ng buhok. Loli naman, alam mo namang mahirap ang market ngayon. Hintayin mo lang, may malaking project na papasok. Konting tiis lang babe, sagot niya nang hindi man lang tumitingin sa akin. Konting tiis ang naging paborito niyang linya. At ako naman dahil mahal ko siya, oo lang ng oo. Ako ang nagbabayad ng kuryente, ng tubig, ng upa pati na ang mga bisyo niya. Iniisip ko na sige lang, investment ito. Sa uli kami pa rin naman. Pero doon ako nagkamali. Doon ako nahulog sa bitag. Ang mga matatamis niyang salita ay hindi pala pundasyon ng aming hinaharap. Isa lang pala itong pampatulog para hindi ko mapansin na unti-unti na akong nauubos. Isang gabi habang naglalakad ako papasok sa trabaho ay narinig ko ang kantang Sweet Nothing ni Calvin Harris at Florence Welch sa radyo ng isang dumaang jeep. Napahinto ako. Naisip ko na bakit parang ako ito. Bakit parang nothing na lang ang natitira sa akin habang ibinibigay ko ang everything sa kanya. Pero binaliwala ko yon. Pumasok ako sa club at nag-makeup at ngumiti. Kasi sa isip ko ay baka pag uwi ko mamaya, yayakapin niya ulit ako at sasabihing ikaw ang star ng buhay ko, Loli. Napakagaling niyang mambola, Papa Dudut. At ako naman ay napakagaling kong magpauto. Yon ang pinakamasarap pero pinakamakamandag na bahagi ng aming kwento. Ang maniwala sa isang pangakong alam mo namang walang katotohanan. Pero pinili mo pa ring pakinggan. Dahil mas nakakatakot ang katahimikan. Itong part na ito yung face na para akong robot. Gising sa hapon, ayos ng mukha, bihis ng kumikinang na gown, kanta sa club, uwi ng madaling araw tapos ay repeat. Pero ang pinakamahirap, yung kailangan kong magkunwari na okay ang lahat sa harapan ng maraming tao habang sa loob-loob ko ay parang may kung anong kumukurot sa dibdib ko tuwing naaalala ko si Marco. Sa totoo lang, Papa Dudut, ang hirap maging singer sa gabi kapag ang sarili mong buhay ay parang sirang plaka. Tuwing aakyat ako sa stage ng last nightclub, kailangan kong iwan si Loli
na pagod at naguguluhan doon sa dressing room. Paghawak ko ng mic, kailangang ako yung Loli the Diva. Yung babaeng parang walang problema, yung laging blooming sa ilalim ng spotlight. Pero habang tumatagal ay mas lalong nagiging klaro sa akin na mas madali pang intindihin ang mga lasing na customers kesa sa lalaking kasama ko sa bahay. Si Marco madalas na siyang sumasama sa club. Nung una akala ko ay supportive lamang siya. Tuwang-tuwa pa ako kasi feeling ko ay wow, proud siya sa akin. Pero habang tumatagal ay nararamdaman ko na parang ginagawa lamang niyang tambayan ng club para makalibre ng inom. Babe, pakisabi naman kay Tito Boy, pa-charge muna tong bucket ko. Bulong niya sa akin isang gabi habang nagmi-makeup ako. Marco, nakakahiya naman. Pang-apat na gabi mo na yan na paki-charge. Ako ang sumasalo niyan sa sweldo ko eh. Sagot ko habang nilalagay ang false eyelashes ko. Medyo nangangatog ang kamay ko sa inis. Sus, ang dami mo namang tips ngayong gabi. Bawi ka agad yan. Tsaka para naman akong bodyguard mo rito, di ba? Tinitingnan ko kung sino yun ang babaso sa'yo. Sabi niya sabay kindat. Kindat na dati ay nagpapatunaw sa akin. Pero ngayon ay parang langaw na lang na gusto kong tabuyin. Kapag nasa stage na ako ay nakikita ko siya sa peripheral vision ko. Nakaupo siya sa VIP table na pinagbigyan lang ni Tito Boy dahil sa akin at nakikipagtawanan sa kung sino-sino. Minsan may mga babaeng lumalapit sa table niya. Nakikita ko silang nagbubulungan, nagtatawanan. Ang sakit sa bangs, hindi ba? Habang ako ay namamatay na ang lalamunan sa pagganta ng high notes para lang may pambayad kami sa Meralco, siya naman ay enjoy na enjoy sa fame ko. Isang gabi may lumapit sa aking regular customer. Si Gardo, isang matandang businessman na mahilig sa mga love songs. Inabutan ako ng request slip na may kasamang 500 piso. Loli, sweet nothing naman. Yung version mo, yung tago sa puso. Sabi niya. Ngumiti ako, sige po Sir Gardo, para sa inyo. Nagsimulang tumugtog ang banda. Habang kinakanta ko yung linyang You're giving me such sweet nothing. Napatingin ako kay Marco. Wala siyang pakialam at busy siya sa cellphone niya. Ang lakas ng tawa niya, rinig hanggang dito sa stage kahit may sound system. May kachat nga siya. Kitang-kita ko yung liwanag ng screen sa mukha niya. Ang saya niya, pero yung sayang yon ay hindi galing sa akin. Doon ko na-realize na parang spotlight talaga ang relasyon namin. Sa malayo mukhang maliwanag, mukhang maganda, mukhang bongga. Pero kapag ikaw na ang nasa ilalim nito, nakakasilaw at masyadong mainit. Hindi mo na makita yung totoong paligid kasi bulag ka na sa sobrang liwanag. Samantala papadudot naging routine na namin yung away bate. Pag-uwi sa bahay magtatalo kami tungkol sa pera o sa mga babaeng kachat niya. Pero sa huli maglalambing siya at sasabihin niya, ako na, Loli, pagod lang tayo. Ikaw lang naman ang mahal ko, hindi ba? At dahil pagod na rin ang utak ko, maniniwala na naman ako. Kakapit na naman ako sa nothing na ibibigay niya. Minsan habang nag-aayos ako para sa pangatlong set ko, pumasok si Tito Boy sa dressing room. Inabutan niya ako ng tubig. Loli, magaling ka. Pero alam mo, kitang-kita sa mata mo kapag kumakanta ka. Hindi ka na masaya, sabi niya. Diretsahan, conversation na lang pero tagos. Napagod lang po siguro ako sa biyahe, Tito. Palusot ko. Hindi biyahe ang nakakapagpapagod sa iyo, anak. Alam nating dalawa kung ano o sino. Tumingin siya sa labas kung nasaan si Marco na may hawak na namang baso ng alak.
Sayang ang spotlight kung ang kinakausap mo lang ay taong sarado naman ang pandinig. Hindi ako nakasagot. Kinuha ko lang ang powder puff ko at dinagdagan ang makeup ko. Kailangan kong takpan ang pamumutla ko, kailangan kong takpan ang katotohanan. Yon ang pinakamahirap na part ng gabi. Yung pagkatapos ng palakpakan. Pagkatapos ng mga I love you Loli mula sa mga fans. Pagbaba ko ng stage, lalapit siya sa akin hindi para itanong kung okay lang ako, kundi para itanong kung nakuha ko na ba yung commission ko sa alak. Bulag ako noon. O siguro nga papadudot mas tamang sabihin na nagbubulag-bulagan ako. Kasi mas madaling tanggapin ang isang matamis na kasinungalingan kesa aminin sa sarili ko na ang taong pinag-alayan ko ng bawat kanta ko ay siya ring unti-unting pumapatay sa boses ko. Samantala alam mo yung pakiramdam na may kutob ka na. Pero pilit mong pinapatay kasi natatakot ka maging tama. Ganon ako buong buwan. Ang Maynila noon ay sobrang init pero ang pakikitungo sa akin ni Marco ay parang nasa loob ng freezer. Isang hapon off ko sa club. Gusto ko sana mag-relax, manood lang ng Netflix o kaya ay matulog ng mahaba. Pero ang apartment namin ang dumi. Si Marco umalis daw para sa isang client meeting. Yung client meeting na isang taong ko nang naririnig pero wala namang napatunayan. Habang nagliligpit ako ng mga kalat sa sala, nahulog yung jacket niya na nakasampay sa sofa. Pagpulot ko ay may nalaglag na maliit na piraso ng papel mula sa bulsa. Resibo. Mula sa isang restaurant sa Makati. Dinner for two, steak, wine, ang mahal ng bill halos kalahati ng kinita ko sa isang gabi ng pagkanta. Ang petsa noong Martes. Yung gabing sinabi niyang masama ang pakiramdam niya kaya hindi siya nakasama sa club. Yung gabing bago ko umalis pinagtimpla ko pa siya ng tsaa at nilagyan ng Vicks ang likod niya. Nanigas ako sa kinakatayuan ko. Hindi dahil sa pera, dahil kahit kailan naman ay hindi ako naging madamot sa kanya. Nanigas ako kasi habang ako ay nagpapakapagod sa ilalim ng mainit na spotlight. Habang tinitiis ko yung mga bastos na customers para lang may maipakain sa aming dalawa, siya naman ay nagpapakasarap sa piling ng iba gamit ang perang pinaghirapan ko. Eksaktong pagkatapos ng isang oras ay bumukas ang pinto. Pumasok siya amoy mamahaling pabango na hindi ko naman binili para sa kanya. "O Loli, gising ka na pala," sabi niya at parang wala lang. Akmang hahalikan niya ako sa pisngi pero umiwas ako. Nilapag ko ang resibo sa mesa. "Ano to, Marco?" Tumingin siya sa papel tapos ay sa akin. Sandali lang siyang natigilan tapos ay biglang bumalik yung pagiging cool niya. Yan ba? Meeting yan sa isang potential investor. Kailangan ko mag-effort para magmukhang professional. Professional? Dinner for two? At bakit kailangang Makati pa? At bakit di mo sinabi sa akin? Sunod-sunod kong tanong. Naramdaman ko na yung panginginig ng boses ko. "Loli, nakakasakal ka na. Alam mo ba yun? Trabaho yan. Para din sa atin yan." Sagot niya at medyo tumataas na ang boses. "Para sa atin o para sa iyo lang?" "Isang taon na, Marco. Isang taon ng puro pangako yung naririnig ko sa iyo. Pero hanggang ngayon ako pa rin ang sumasalo ng lahat. Pagod na ako." Doon na lumabas ang lahat. Yung mga gabing umiiyak ako ng palihim sa banyo, yung mga pagod ko sa pagkanta kahit masakit ang lalamunan ko, lahat yon ay sinumbat ko. Kasi masakit eh. Sobrang sakit ng ituring kang ATM machine ang taong mahal mo. "Alam mo kung ano ang problema sa iyo?" Sigaw niya sa mukha ko. "Masyado kang feeling diva. Akala mo dahil ikaw ang kumikita, kontrolado mo na ang buhay ko. Nakakasawa na yung boses mo. Pati na yung mga drama mo." Papadudot parang sinampal ako ng 10 beses sa sinabi niya. Ang boses ko, ang boses na bumuhay sa amin dalawa ay nakakasawa na raw para sa kanya.
Kung nakakasawa na pala ako, bakit nandito ka pa? Tanong ko, mahina na pero matilim. Bakit hindi ka dun pumunta sa kung sino mang kasama mo sa steakhouse na to? Sige, yan naman ang gusto mo, hindi ba? Ang magmukhang biktima. Kinuha niya yung bag niya, kumuha ng ilang piraso ng damit at padabog na lumabas. Naiwan ako mag-isa sa gitna ng sala. Walang spotlight, walang applause. Ang tanging naririnig ko lamang ay yung ingay ng electric fan at ang sarili kong hikbi. Doon ko tuluyang naintindihan yung kanta. Ang Sweet Nothing ay hindi lang pala tungkol sa mga salitang walang laman. Tungkol din pala ito sa pagising mula sa isang mahabang panaginip. Nang akala mong tahanan ay isa palang bilangguan na gawa sa mga matatamis na kasinungalingan. Gumuho ang mundo ko ng gabing yon, Papa Dudut. Pero sa gitna ng mga guho ay may isang bahagi ng puso ko ang nagsasabing salamat. Sa wakas ay tapos na ang palabas. Pag-alis ni Marco, akala ko ay katapusan na ng mundo. Alam mo yung pakiramdam na kahit alam mong toxic na, parang hindi mo pa rin kayang huminga kasi nasanay ka na nandun siya. Isang linggo akong hindi pumasok sa club. Nakahilata lamang ako sa kama. Amoy kulob ang apartment at puro balat ng instant noodles ang paligid. Papadudot, sa totoo lang ang pangit ko nung mga panahon na yon. Mugto ang mata, sabog ang buhok at wala akong gana. Kahit uminom man lang ng tubig. Tuwing titingin ako sa salamin ay naaalala ko yung sinasabi niya na nakakasawa. Nakakasawa na raw ang boses ko. Yun ang pinakamasakit na part. Yung kaisa-isang bagay na pinagmamalaki ko ay question ko dahil lang sa kanya. Loli, magpakita ka naman. Text ni Tito Boy sa akin. Maraming naghahanap sa iyo rito. Kung wala kang pera, paano ka kakain? Huwag mo ngayang mamatay ka sa gutom dahil lang sa lalaking walang kwenta. Tama naman si Tito Boy, pero ang hirap bumangon. Isang gabi bandang 2:00 ng madaling araw ay hindi ako makatulog. Binuksan ko yung cabinet ko para kumuha ng t-shirt at may nahulog na notebook. Notebook ko yon noong nagsisimula pa lamang akong mangarap na maging singer. Punong-puno yun ng mga lyrics, mga pangarap ko at mga drawings ng stage. Binasa ko yung mga sinulat ko nung wala pa si Marco sa buhay ko. Doon ko naalala. Bago pa man niya ako tawaging bituin, bituin na ako sa sarili kong paraan. Hindi niya ako ginawang singer na ako bago ko pa siya nakilala. Bakit ko ibibigay ang kapangyarihan sa kanya na saktan ako ng ganito? Tanong ko sa sarili ko habang nakaupo sa sahig. Tumayo ako kahit nangangatog ang mga binti ko. Pumunta ako sa banyo, naligo ako ng matagal. Yung tipong parang gusto ko nang kuskusin palayo pati yung alaala ng amoy niya sa balat ko. Nag-shampoo ako ng conditioner at sa unang pagkakataon sa loob ng ilang araw ay nag-toothbrush ako ng maigi. Paglabas ko ay binuksan ko lahat ng bintana. Hayaan mong pumasok ang hangin ng Quezon City. Kahit mausok pa yan, mas okay na ito kesa sa amoy ng lungkot sa loob ng bahay. Nag-ensayo ako. Hindi kanta ng iba kundi mga vocal exercises lang. Nung una ay pumipiyok pa ako. Ang sakit ng lalamunan ko dahil sa kakaiyak. Pero hindi ako tumigil. Uminom ako ng maligamgam na tubig na may luya. Maya-maya, bumalik na yung timbre ko. Sinubukan kong kantahin ang Sweet Nothing, pero sa ibang paraan. Iniba ko yung beat, imbis na malungkot at mabagal ay ginawa kong medyo upbeat. Doon ko na-realize na ang ganda pala ng kanta kapag hindi mo ito kinakanta para sa taong nanakit sa'yo. Kinakanta mo na ito para sa sarili mo. Nag-makeup ako, yung makapal, yung matapang, yung tipong kahit malayo ay kitang-kita na palaban ako. Sinuot ko yung black dress ko na dati ayaw niyang ipasuot sa akin kasi masyado raw sexy at baka maraming tumingin.
Ano naman kung maraming tumingin? Sabi ko sa sarili ko habang nagli-lipstick. Trabaho ko ito at maganda ako. Sumakay ako ng taxi papunta sa Last Nightclub. Habang nasa biyahe, tinignan ko yung mga ilaw sa EDSA. Dati tuwing nasa biyahe ako, siya ang iniisip ko. Ngayon ay iniisip ko kung anong kanta ang iyo opening ko. Iniisip ko kung paano ko gagalingan para mas malaki ang makuha kong tip para makalipat na ako sa mas magandang apartment. Pagpasok ko sa club, nagulat ang mga bouncer. "Loli, welcome back," sabi nila. Pagpasok ko sa dressing room, niyakap ako ni Tito Boy. "Ayan, yan ang Loli na kilala ko, hindi yung parang basang sisiw." "Ready na po ako, Tito," sabi ko sabay kuha ng mikropono. Hindi naging madali yung unang gabi. May mga sandaling parang gusto ko pa ring maiyak kapag nakakakita ko ng couple na naglalambingan sa harapan ko. Pero bawat palakpak ng mga tao, bawat "Go Loli" na naririnig ko ay unti-unti nitong tinatambakan yung mga masasakit na salitang iniwan ni Marco. Natutunan ko na ang dilim pala ay hindi siya katapusan. Para lang pala itong backstage. Kailangan mong dumaan sa dilim para makarating sa spotlight. At sa gabing yon, habang kinakanta ko ang huling set ko, alam ko na sa sarili ko na hindi na ako babalik sa dati. Hinding-hindi na. Pagkatapos ng gabing yon sa nightclub, akala ko ay baka may hangover pa rin ako ng sakit. Pero pagkagising ko kinabukasan ay wala. Walang bigat sa dibdib, walang urge na i-check ang profile niya at lalong walang pagsisisi. Nagising ako ng 12:00 ng tanghalian, ang sikat ng araw ay tumatago sa kurtina ng apartment ko. At sa unang pagkakataon ay hindi ko naramdaman na mag-isa ako. Naramdaman ko na malaya ako. Tumayo ako at nagtimpla ng kape habang hinihintay kong kumulo ang tubig ay tinignan ko ang paligid. Sa apartment na dati ay puno ng mga gamit niya, ngayon ay malinis na. Ang tanging ingay na naririnig ko ay ang huni ng mga ibon sa labas at ang mahinang tugtog sa radyo mula sa kapitbahay. Wala nang sisigaw sa akin dahil lang sa hindi ko naghugasan ng plato. Wala nang magtatanong kung bakit late na akong umuwi kahit alam naman niyang galing ako sa trabaho. Wala nang magpaparamdam sa akin na kulang ako. Isang buwan ang lumipas, mas naging busy ako sa club. Mas marami ring racket ang dumating, mga weddings, corporate events, at pati na rin ang mga live streaming gigs kung saan kumakanta ako para sa mga online viewers ko. At alam mo ba, mas malaki ang kinikita ko ngayon dahil wala nang kumukupit sa wallet ko o humihingi ng pambili ng load. Isang hapon habang naglalakad ako sa Mall of Asia para bumili ng bagong sapatos para sa gig, nakita ko siya. Si Marco. Kasama niya yung babaeng nasa resibo noon. Nakapila sila sa isang milk tea shop. Sa malayo mukhang okay sila. Pero paglapit ko ng kaunti dahil kailangan kong dumaan sa direksyon nila, narinig ko ang boses ni Marco. "Babe, pakibayad muna to ha. Naiwan ko yung cash ko sa kotse," sabi niya sa babae. Napangiti ako ng palihim. The classic Marco. Hindi pa rin nagbabago. Yung babae naman medyo nakasimangot na naglabas ng pera. Parang nakikita ko ang sarili ko sa kanya nung isang taon. Gusto ko sanang lumapit at sabihin, takbo na habang maaga pa. Pero naisip ko na hindi ko nabuhayan. Saktong lumingon si Marco at nagtama ang mga mata namin. Nakita ko ang gulat sa mukha niya. Tinignan niya ako mula ulo hanggang paa, naka-shades ako, maayos ang pananamit at may aura na talagang blooming. "Loli?" tawag niya. Huminto ako saglit, inalis ko ang shades ko at ngumiti. "O Marco, kumusta?" "Ayos lang, you look different. I mean, ang ganda mo ngayon," sabi niya sabay tingin sa babaeng kasama niya na parang nag-aalangan. "Salamat, I feel great too," simpleng sagot ko. Wala nang halong galit, wala nang pait, parang nakikipag-usap lamang ako sa isang taong nakasabay ko sa elevator. Nagpunta ako sa Last Nightclub noong isang linggo.
Narinig ko yung mga bago mong kanta. Malaki talaga ang potential mong sumikat. Baka naman pwede magkapit tayo minsan, kahit catch-up lang. Pagpapatuloy pa niya. Yung boses niya nandun na yung lambing na dati ay nagpapalambot sa akin. Doon ko napatunayan na nakapag-move on na talaga ako. Dati baka tumalon ang puso ko sa alok niya. Pero ngayon ay wala lang. Pas muna ako Marco, busy ako sa mga rehearsals ko eh. At saka may mukhang hihintayin ka pang milk tea dyan. Sabi ko sabay turo sa babaeng kasama niya na halatang naiirita na. Sige, una na ako ha, ingat kayo. Naglakad ako palayo nang hindi lumilingon. Wala akong naramdamang panalo o rest back. Ang naramdaman ko lang ay relief na sa wakas ay hindi na niya kayang galawin ang emosyon ko. Na ang mga sweet nothing niya ay parang junk mail na lang sa inbox ko. Diretso sa trash folder. Pag-uwi ko binuksan ko ang record player, sinalang ko ang kanta namin ang Sweet Nothing. Same title ng awit ni Calvin Harris at Florence Welch. Pero iba syempre ang lyrics, iba rin ang tugtog. At sa pagkakataong ito ay sinabayan ko ang kanta ng may kasamang tawa. And it's not like I'm an empty shell. No, I'm not that far gone. Tama ang kanta. Hindi ako isang empty shell. Puno ako ng pangarap, puno ako ng boses at higit sa lahat ay puno ako ng pagmamahal para sa sarili ko. Nilabas ko ang notebook ko at nagsimulang magsulat ng panibagong kanta. Hindi na ito tungkol sa sakit, hindi na ito tungkol sa kanya. Ito ay tungkol sa isang babaeng singer na sa wakas ay nahanap ang tamang tono sa gitna ng ingay ng mundo. Sa ngayon, Papa Dudut ay hindi na sa last nightclub lamang ako kumakanta. Naimbitahan na rin ako sa iba't ibang clubs at lounges dito sa Metro Manila. Hindi pa naman ako sikat bilang singer, pero as a songwriter ay nagsisimula na ako makipag-collab sa mga sikat na artist. Single pa rin ako ngayon pero ayos lang sa akin. Trabaho muna, ayaw kong magmadali. Dahil alam ko naman may darating sa akin at tamang panahon. Papa Dudut, hanggang dito na lamang muna. Muli maraming salamat at magandang gabi. Magandang araw po sa inyong lahat. Lubos na gumagalang, Loli. Ang aral ng kwento ni Loli at Marco ay iisang katotohanan na madalas nating makalimutan kapag nagmamahal tayo ng sobra. Hindi sapat ang mga salita kung wala itong gawa. Huwag mabusog sa sweet nothing. Ang mga matatamis na salita, pangako at tawag na babe o mahal ay madaling bitawan pero wala itong halaga kung hindi ito sinasamahan ng respeto at paggawa. Ang pag-ibig ay hindi lang naririnig. Dapat itong nararamdaman sa kilos. Huwag gayang maubos ang sarili at ipakita sa kwento na naging ATM at taga-salo si Loli dahil sa maling akala na ang pag-ibig ay laging pagbibigay. Ang tunay na relasyon ay partnership. Tulungan at hindi pasanin ng isa ang isa. Ang iyong talento at halaga ay hindi nakadepende sa ibang tao. Noong sinabi ni Marco na nakakasawa ang boses ni Loli, naniwala siya rito. Pero ang totoo, ang galing ni Loli ay sa kanya lang. Huwag mong hahayaan na ang opinyon ng isang tao ang magtatakda ng iyong galing at halaga. Ang paglaya ay nagsisimula sa pagtanggap. Naka-move on na lang si Loli nang tanggapin niya ang masakit na katotohanan. Kesa sa matamis na kasinungalingan, minsan ay kailangan nating dumaan sa pagguho para makapagsimulang muli sa mas matatag na pundasyon. Self-love ang pinakamatapang na kanta. Sa uli ang pinakamalakas na palakpak na dapat mong matanggap ay mula sa sarili mo. Ang pagpili sa sarili mong kapayapaan kesa sa isang toxic na relasyon ay hindi pagiging madamot,
Ito ay pagliligtas sa iyong buhay. Sa madaling salita, ang kwento ay paalala na hindi mo kailangan maging empty shell para lamang mapuno ang pagkukulang ng ibang tao. Ang buhay ay mahiwaga, laging may lungkot at saya. Sa Papa Dudut Stories, laging may karamay ka. Mga problemang kay bigat, dito ay pakikinggan ka. Sa Papa Dudut Stories, kami ay iyong kasama. Dito sa Papa Dudut Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Dito sa Papa Dudut Stories, may nagmamahal sa'yo. Papa Dudut Stories, Papa Dudut Stories, Papa Dudut Stories. Dito sa Papa Dudut Stories, may nagmamahal sa'yo. Papa Dudut Stories, Papa Dudut Stories. Hello mga ka-online, si Papa Dudut po ito. Nag-enjoy ka ba sa ating kwento ngayong araw? Huwag kalimutan na i-share, mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat po